Hi, Ma'am Ann. Thank you so much, Ma'am Ann. Ma'am Ann, nabuo ko na pala yung 4K. May ads na po ako. Hello, Busby. Thank you, Busby. Ay, parang uulan na naman. Inaasahan na naman ang flow ng lahar. Ma'am Ann. Thank you, Busby. Hello, Ma'am Andrea Mix Vlog. Thank you so much, Ma'am Andrea. Thank you po. Ma'am Chin, thank you. Thank you. Okay, Ma'am Chin, thank you. Hala, Ma'am, ang ulam daw ni Busby. Ano bang ulam yan? Ano bang ulam yan, Busby? Siguro special na ulam yan. Ha? Ihatid ni Ma'am Ann. Ano yun na lang? Ano bang freight dyan? Wala bang Grab dyan sa Taiwan? I-grab mo na lang, Ma'am Ann. Yung Ma'am Ann, padalhan mo si Busby ng ulam na pangmatagalan. Pangmatagalan na ulam ba? Pang forever na ulam. Ma'am Ann, padalhan mo si Busby ng forever na ulam.
Hello, Ma'am Lisa Vlog. Thank you. Hello, Ma'am Heli, 2022. Thank you. Bye. Ano daw? Tapos na. Tapos na. Yung picturean mo, send mo kay mami, ay kay kuya mo. Padala mo kay mami. Kay mami. Oo, dahil yung sindi na lang si kuya para mga reply. Yung kuya, napadala ko na sa lihatan ni mami na cash number. Hello, I want money. Thank you so much. I want money too. I have money. Kamusta? Hello, Ligan 27. Thank you for dropping by. Tao ka tao. Basta. Ikaw kung po ka. Basahan ako magpa-thank you. Para makita nila yung mga surat. Oh, sige. Basahan. Wala ko. Tigang to. Ha? Tigang pa ko. Nasulat mo na? Wala pa eh. Wala pa. Nakatigang. Ay, buga ng bakod nga. Hello, may bisita ako mga guys. Si Angel ang pangalan. Pamangkin ko. Kaya lang, nagsasaing pa. Pa siya magpakita soon. Pakilala ko na din sa inyo. Masala sana na. 2:30. Pwede ka kada 2:30. 2:30. Ang to na. Ano sa inyo na? Hi, Dream High! Thank you so much! Sino kaya to? Thank you so much! Parang bubuhos ang ulan. Hello, Ma'am Liz Dreams. Thank you so much.
Ulan na naman, bubuhos na naman ang lahar. Okay po, ma'am. Let's dreams. Thank you. Papatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Kaya matapos to? Ara na ulan, oo. Ano ako, Lord? Ang ibakal mo magpula mo, boss na? Ma'am Kuli, thank you so much, ma'am. Tama naman na, kapis mo yan to. Kapis ng ulo. Kung hindi mo pabuksan, may natakot na. Sige naman.
niyo? Yun na yung duda mo. Doon siya plastic to. Babaw? Wow, Ma'am Liz Dreams. Thank you so much sa pakulay. Bitaw, bitaw. Tube, pangamuda. Dad, be. Manyaga ka mo? Ay, sa daan niyo? Dire ka mo. Ganda na Ayun, isa ka. Kato Ganda ka na mas masin na. rata. Dito ka mo sa tiyanggiyo, ka na tubig to. Dito buking, alam na oh. Ah,
Foto. Hi. Ay, ah. Kanon. Neta! Ay, na. Neta! Lukot man. Yun. Dugay ka ng gutom, mahal pa ka na. Kaluoy. Hello, best support. Brent Aitan. Billy Claver. Thank you, Boss B. Si Kim Wall Vlog. Thank you for dropping by.
Ah? Ay, Paksiw. ay, sus. Ah, rita. Amok eh. Lakay Fruit Deal Channel. Thank you.
Nagdaman-daman bigla. May bilihan lang karon ni Bao. Ano ito ba tao? Nakita? Nag-grip again? Ano ay? Kung pintarang ton, hindi ko ubos ito sa to. Pakalil sa abulaw, sa kabus na ako. Araw may ulat na mo, kami pinagkilalo. Sa kanya, Araw may ulat na mo. kung yan na aso, Jadi kalau ada kan, apa apa ya?
nyo? Pwede mo yung kasi siya? Thank you, Ma'am Lynn. Thank you, Ma'am Raketera. Wow. 12 million views. Thank you. Say hi kamu diyan nga tuwaw. Shout out. Hi! Hindi ka mo nakitaon. Hindi ka mo diyo. Para makita ang inyong beauty. Para makita yung tsura niya ba? Kung ano pa ka mo karon ma-discover. Dalawa kong panday dito. And Hindi, banta. ay nanonood ano lang pa? Dati ganun Noy. Paring ka? Ha? Kulang ka isa ngayon. So? Paring. Sala naman niya compute ay. Kulang naman niya compute. Kulang yan, Tubyo. Layo ba yadi? Layo ba lati baklan? Isa? Ang ito pa sa likod. Hindi pa pita. Karon lang bala Raimundo, bala kapi, bala. Karon lang. Galuto ko di sang pagkaon sa akon nga dugla ka ito. Oh. Hindi na isa kayo, no? Hindi. Ha? What? Ba't wala? Kay ano yan, kay... Ano dari siya? Ano yung pagpapakalo na?
Tapos yung downlights kayo. Ha? Downlight. Ay. Wire ka, ano ba? Ikaw na? Pero rawit mo sa baw. Hindi magtakot ka na yan. Takot yung saan yan. Takot na. Ha? May ano ito ni Karte. Sino mabut? Sino? Takot ka daw? Sinong takot ka daw? Tama lang ito. Naka. Yung ano yan? Tapal. Ibog sa ano yung downlight siya. Tapos sa Ha? Nabuo ka na daw? Ay, grupo Baklandia. Ano ka tumitan pa eh? Okay, ano sa dari ka? Alaw? Ito kay Panyonghaw. Sino ka ba? Ilaman? Sa Kabakuman. Rice Bowl man. Okay, sa tricycle. Hindi na ako. Lago pa ka. Hindi mo tangaw. Tira ini pang ano? Ilaw. Tapos na natin eh. Alito, ang auto, wala mo tituan. Si yung bago ko, okay mo ba na yung banyasin? Musol ka. Yung banyasin? Ang dire may dire galinyada, wala tutok. Kung iba niya, okay.
outside. Hindi kayo makakapang. Gulbar na ako nila. Gusto mo gulbar. Ay, wala kita bakla na iya, bitang pare, hindi. Oo, isa man lang. Te kasi kay ko ang gold bar, wala na ibutang tayo.
Drake Channel, thank you so much. Pasig Chai, Puso, thank you. Ha? Eh? Pilatan natin mo. May pa kayo ng karta. 895. 95. Kuha ko si Kaya dyan. Pila sila rin yun. Pila rin sila rin yun. Din. Kaya ano lang pila. Ano yung sakot sa tricycle? Bang! Pilas sa bang? Pila na eh? Yung pila no? Bilaw. Ah? Bilaw. Cinta? Ha? Cinta? Hindi kita ni eh. Ha? Yun. Shinggit? Hindi kita ni. Sige. Kaya nga yung screen, bakod na, metal na. Sa litro.
Plato? Ah. Ay, sinto. Nga lang ko. Ito. Mas yung kaya. Apa na oh? Kaya ka ba ano sa atin ito? Wala. Kulang sa kusilyada. Yang nagkakata ko pa. Punta ko punta. Wala? Punta. Hindi nila yung diretso ng isang yun. Ha? Hindi nila yung diretso. Then, Kung takot mo ka na. kaya may iba. Ang takosmatics may punta na yan. Ang punta. Iyo. Oo. Ay, makakala na naman na. Kaya po ito. Nanay nyo? Oo. Tapos hindi ka nagtakos. Hindi ka nagtakos isa. Hindi ka nagtakos ba? Among sao? Wala eh. Italungay mo ko na ito. Nandiyas ka na. Kung ganira. Ako na din live. Live. Please, nakatulong yun. Amo na? Nagulog yung isa ka. Kanta mo ko pa na ako. Tapos, sige na.
Sira. Ano sira? Sira? Ikot lang ulit. Starting. Maray. 54. Di ka tratabas sila eh. Kaya mo uwan niya na natin mo. Di ka tabas mamuto lang. Mamuta. Kaya dito sa uwan sa mo. Ano yung muli aras dito. Ingat-ingat dali, no? Sarap. Nakakangay. Oo, ayan. Ato masuk buwan pa ko. Yan. Pwede mo ito ulit. Magyo din. Masih ka pa po niya? Sa mundo, ano sila doon? Yung little face pa. Yung ako pa yung ka mo? Pinipik ng dibister. Dali pa. Mag-apat na naaw. Ano mo? Ano mo na lang? Gintintahan na lang color blue, gray. Ha? Ako ni mo ni Krari ako na niya. Mama na karbak ko. Ah. No. Bilinan mo ko tinor, gamay lang ha. Kaya nga kung sandalo na hanggang sa Ah.
22. Oh. Hi, Ma'am Journey. Mayong hapon. NS Kitchen. Good afternoon. Ma'am Journey, thank you so much. Hello, Ma'am. Hello, Ma'am. Hello, Kitty lovers. Ano po? Yung dikit niya. Kung ano na yun. Yan, dikit mo.
welding. Okay na. Welding lagi pinipid. May bilinan ko, tiner kamay lang ah. Hello, Piana Stalani. Mayong hapon. Bigyan mo na tapos na. Ang green pa. Kaya ang ito. Let's go. Lalagyan mo din ito. Ang kulog. Ang ba? Ako ito kasi dito. Dito lang. Size. Boss B, thank you. Thank you, Boss B, sa pagtambay. Ay, may music pa naman sa pila. Umumula na ako. Ang lulas, bilis na yung tap. Ay, sila. Hindi ka naman isarigad ng balintong ako. Kaya niya sa atin natin, pinakapos kayo. Sa Thank you, 14 million viewers. Pagkat ko bilhin sa rest. Ano mga sangasang palabas? Ano gani? Sa weekend lang. At dala ni kanila labang sa kapaw.
Ah. Ang ano na ng Binoy, at dahil lang sa babaw, Binoy, Raimundo, ang mga sangay, ang dahil sa Pilipiyo, ang sa dala, kalabot mo, Noy. Ha? Ang sa kulinti, bala, matod na. Aray, tita ka. Oo, tungtong na ako. Mas balapakan ta. Gusto ko na lang ito.
Huwag man na tayo na ulan.
Kita ko lang eh. Ikot lang. Hindi pala magtangin yung malampo ko. Ay, lapot sa babaw? Lapot ka? Uy, para ano? Terno? Laway niya ka mas babaw, wala. Nang bakit ikurari lang po until na wala pa may lisa. Mabuti na lang daw ah. Hindi naman dahil yan no to. Lisa. May straw na ta? Ah? Straw? Ano? Ano ka? Straw ba? Straw. Straw ba daw? Screw mo na ano? Straw? Screw na. Offline mo lang kata. I-off ang light. Hindi na. Sika. Ano nga screw man? Ito ay man na iya. Naluto, bot na. Aw, sa Ayan, lang. Hindi na kayang ref ko. Ay, mo na? Hindi yung pinapagyan niya. Sana eh. Sige. Ah. Okay. Paano hindi yung pinapagyan? Abalo? Abalo ka, Noy. Abalo ka na din. Wait mo, lumuso na ka na. Nailangan na yan. Siguro. Nailangan. Yung lang kama. Pagpili naman. Parang patay ligas eh. Nanay, hindi pala nanay.
Wala. Grinder. Wherever the sun find. Tama lang pa rin ko tira. Ito na lang. Ay, kaya filter ka pa. Electrical, ganyan. Mas kita mo. Mop ka na, dali lang gid.